Motorola F99, ang pinaka-favorite kong creamy mechanical keyboard dahil isa ito sa creamy mechanical keyboard with numpad. O diba? I-unbox nga natin itong mga keyboard warriors. Ito nga ay may manual, cable na Type-C, cooler, switch, at syempre ang keyboard. Meron nga pala itong dongle, second level stand, at dahil tri-move to, meron siyang Bluetooth wire dongle. At meron din tong music sync. At ito nga ay hot swappable, parang Hochar. At meron nga itong 16 backlighting modes. At syempre ang pinakagusto ko, ang pagka-creamy sounds niya. Dahil ito ay may 5-layer na gasket. O diba, napakadami. Kung gusto mo nga rin nitong mga keyboard warriors ay ilalagay ko na lang ang link sa yellow basket. Ayun lang.